140, 120, 140, 130, 120. Tapos ito, 110. Yung boneless, 110 din. Yung may puto, may tinik pala, 110. May parehas. May buto po, sabi ko may tinik pala. Wala nang tawal to, 120 na. Ito yung napupusuhan ko eh. Yan na yung bangos, gupan. Yan, nakabili po tayo yung 120, ay 140, 140, saka 120. Yo. Padagdagan